This immigration update is brought to you by Reeves, Miller, Zhang and Deza, a professional law corporation. Joining us is attorney Flomi Deza from uh, all the way San Francisco here in Los Angeles. Thank you po para sa bisita niyo ngayong hapon na to. Maraming maraming salamat din Jay for having me. All okay. The time. So, uh, pag-usapan natin ngayong hapon na ito, ano ba ang mga different ways of obtaining lawful status dito sa Amerika kung me, uh, nandito na sila pero uh, pasuna ang kanilang immigration status. Um, that's a good question, Ji. Alam natin lahat na ang uh, mga kababayan natin, there are about 300,000 ano, na undocumented, uh, rough estimate pa yan, ano. mm -hmm. so there, there's a lot of ways for them to uh, legalize their status and uh, um, initially consult the attorney and discuss the options. Unang una would be tinatawag natin family based. Ano you know, um family based either true marriage uh to a US citizen or a lawful permanent resident, uh, petition from uh, children or petition ng mga magulang or petition, petition ng mga kapatid pero alam natin na medyo matagal yon ano? Know. Now there are other options like employment based opportunities kagaya ng pagfile ng labor certification through the Department of Labor para i-certify ng labor na walang willing, qualified um, U.S. citizen to take the position and then file an immigrant petition by the employer. Now, pangatlo, posible, posible rin yung tinatawag natin na asylum. Right? Pag, galimbawa, meron ba silang past persecution okay, sa ating bansa? Okay, sabihin na natin, nangyayari ang martial law oh, sa Pilipinas, <laughs> <laughs> sa Mindanao, currently. Is that enough to seek asylum? If they are a member of a certain group, ano, you know, let, let's say political organization, either a military sila or identified as this group, right? And then uh, just because of that group, they are being persecuted, persecuted uh -oh. by either another group or by the government uh -huh. or by another group, pero walang magawa ang gobyerno. Kung bakit natatakot silang bumalik, because meron silang karanasan na hinaharas sila, tinatreten sila tapos kinukuha yung mga properties or alam mo pina you know there are threats to their lives parang yan yung mga lumad hindi po ba correct oh, oo totoo yan so that's uh, that's an opportunity but also take note na ang uh, asylum applicants must not be also a terrorist right hindi ka pwedeng mag you know maging member ng terrorist organization because according to the immigration law, you know, magiging ban or barred sila to apply for asylum if they are terrorists themselves or they also persecuted the people in the past. I see. So that's a very, you know, a gray area, uh -oh. you know, if they belong to that organization. Kasi may designated uh, group na terrorist ang gobyerno, ang US government GA. Uh -oh. Kasama dyan ang NPA. Alam mo ba, ang NPA, they are considered terrorists under US, US government. Talaga. Talaga. Eh, that's true. And The funny thing to is that funny thing but the reality is that mayroong client na nag ng asylum ano sinasabi niya na oh I was being persecuted by the NPA kinurakot kami o pinuntan kami sa bahay oh, ano? oh. and they demanded you know demanded money and uh, bigas at oh, oh. mga sigarilyo oh, oh. Pag binigay mo yun sa kanila according to the immigration that's supporting terrorists So, be careful kayo na kahit meron kayo experience sa Pilipinas, be careful in crafting your yung declaration o salaysay ninyo because... Miski, buhay ang kapalit noon. Oo, misko buhay. -oh. Unless siguro in a very extremely, uh, you know, extreme circumstances, Gina, buhay na buhay na yan. Pero yung tinutukan ka lang ng baril o nag-abot ka dahil siya may natatakot may mga baril yan. Mm -hmm. eh. That to them is uh, aiding and abetting terrorist organization. Marami tayong mga kababayan that they experience really uh, extreme cruelty mm -hmm. or battery uh, sa mga asawa nila na U.S. citizen. Ano? Hindi lang U.S. citizen, pwede rin sa lawful permanent resident or pwede rin yung mga non-immigrant mm -hmm. actually you are able to file uh, tinatawag natin na, na um, battered spouse, battered spouse petition. Ito yung tinatawag natin na VAWA or Violence Against Women Act, pero it does not only apply for women, it does also apply for men. Oo, oh, oh. yeah. may Misski yun yung tawag sa ano niya, no? yung violence against women. Yes, Pero hindi lang po ang kababaihan ang uh, kasali dito. Pag-uusapan natin yan in detail sa mga detalye na ipaprovide sa atin ni Attorney Flomi Diza from Reeves Miller, Zhang and Diza. Join us when we return. <music>